ito yung munang alaga. Ito yung pinakasintro na sa panjay babati. Ito ay mayusok sa dua. Ito sa marono pandagan na rin may isa. Ito naman yung jay dua. Ito ay so pinagay. Ito ay so naman di dua. Dua nih. Ito may isa. Ano dito? Sa dua. Isa na. Gimana? Pandagan. Ay, siya natay tayo po siya. Ada rin